So guys, ngayon ay manghuli tayo ng kagang. Ayan yung mga butas. Ayan guys. Ito guys. Ito meron ditong malaki. Yung gagawin natin guys ay bubuhusan natin ng putik yung kanyang butas. Masbate or tinatawag na land crab. Ayan na! Ang bungkat! Dito guys, masyado mabigat yung laman ng balde, puno ng putik. Aray ko! Ito guys, bubuhusan na natin ng putik. Yan guys, oh, malalaman mong may laman kasi yung tae niya andyan. Takbo. Ayan guys, masyado malalim yung butas, kulang yung isang balde. Kagwapo. Kulang. Kulang yung isang balde guys. Napakalalim ng butas. Wait. So kita yan na, nakita na. Ayan. So ayan na guys. Ini ganda na. Nakaisa na tayo guys. Nahugasan na. Ayan yung kagang. Babae siya guys. Ayan guys, pangalawa guys.
Damo lang muna, damo lang. Ha? Damo lang, kaya yung sasawan ta naman. Ano sad? Sige, sige, sasaw. Dapat iglang sana. Wala na yan. Babayi naman. Dili pa, pakita mo dili. Babayi? Ayan guys, oh. Ayan. Ayan guys, pangatlo. Ayan guys. Babayi naman oh. Sige, go. Duga-dugayan mo. So ayan guys, nakaapat na kami. Dako. Ayan guys. Nakapat na kami, medyo malaki to. Oh. So ayun guys, may nahuli naman. So ayun siya guys, pang-5. Lugto yun. Kita, sasawan pa rin. Hindi ko ba yung nagkuhan? Bukat pala ito mahulog. Bang kita mabuhian. Taman ini. Ito guys, yung traditional na panghuli ng kagang dito sa Ticao Island, Masbate. Pero may isa pang paraan nito, yung binibingwit yung kagang. Sa part 2 na natin yon. Yan guys, oh, medyo malaki. Pang-6. Yan, medyo malaki. Nakakapagod guys, pero worth it kapag may nakukuhang kagang. Haha, kada ko. Ayan guys, ang laki. Dito mawa, no? Dito. Hindi ko ano yun. Saw-saw. Sa tubig. Ito pa guys yung isa, oh. Hindi pa lumalabas. Ito pa, bubuhusan natin to guys. Wow, ang laki. So dito kami guys kumukuha ng putik. Lalaki siya guys. Ayan, palibas na. Adi kadako. Kadako gihapon. Malaki gihapon guys. Adi. Lalaki gihapon to. Ikaw naman hugang mo. Saw-saw. Ako. Alright. Pang-7.
Baba ito guys. Ito yung huli natin. So habang naghihintay tayo na lumabas yung kagang or land crab sa English, shoutout nga pala kay Tita Bern and Ate Jana Cantoria, pati na rin kay Kuya G Cantoria at Ate Michelle Michoro Lauri. So shoutout sa inyo. At shoutout din sa mga silent viewer natin dyan. Salamat guys sa walang sawang pagsuporta. So ayan guys, lalabas na yung kagang. Kita ako. Butulan mo ta. Ito guys ang nahuli natin ngayong araw. Ulam na to. Pauwi na kami guys. Bakawan. Ito mga bakawan. Ito guys yung mangrove. May mga mud crabs dito. Lagyan muna natin siya ngayon ng kangkong at paabutin natin ng 2 days upang tumae. So guys, after 2 days, lulutuin na natin yung kagang. Ito guys, lilinisan na natin. Ngunit bago natin simulan ng pagluluto, kuha muna tayo ng mga sangkap. Tara guys! Lemongrass guys.
Guys, patula. Narito na guys ang nakuha nating mga sangkap sa pagluluto. Lulutuin muna natin guys yung gata at ilalagay natin yung tanglad, sibuyas at bawang. Takpan muna natin guys. Ito guys, kami na. Ayun, pati maturo. So guys, tatakpan na natin. Sunod nating ilalagay after kumulo yung spinach or alugbati at magic sarap. Takpan ulit natin. So ito na guys yung final product natin. Tara, kainan na. Buksan natin yung isa. Masyadong mainit guys bago pa kasing luto.